Yun mga kaibigan, ng hanap kami ng tikling. Ayan si Buboy. Nakakuha na ng isa oh. Ito na. Ano ba yan oh? Ayan si Puging Buboy ang nakakuha nitong isang tikling. Ayan. Naghahanap pa tayo. Dito lumipad. Dahil manada. Ano ka to? Ano ka? Ano? Malalim tong ano? Malalim tong kangkungan na dinadaanan natin. Baka tayo mabalaho dito ah. Wala akong flashlight. Ilaw lang ng cellphone yung ano ko. Hawak ko. Sila na. Ano yan? Lapya. Ay, isda. Ano mo mo? Ano yan? Lapya. Boy pa? Dagan. Laking isda. Ano yun boy? Inakay? Piyak? Ayan. May pugad yun. Asan? Ayan eh. Pugad yun. Walang itlog. Oo. Tayo, turo ano? Ayan mo na yan. Maliit eh. Maliit. Pugad na naman. Oh. Walang itlog. Naunahan na tayo. Dahil pugad. Ayan palang huli natin mga kaibigan. No? Isang tilapia at saka isang ibon. Tikling. Ayan mga tropa natin. Ayan mukhang may nakuha na naman si Buboy na isa. Hindi natin siya malapitan. Ayan si Badyaw. Ingat-ingat lang, baka may ahas. Ano yan? Yun, may itlog. Itlog ng wild duck. Wild duck. Yan, ilang piraso? Okay mo. Nakakuha tayo ng itlog ng wild duck. Tawag dito sa amin sa mga Bicol ay naga. Swerte talaga si Puging Buboy. Chamba. Pogi lang. Pogi lang. Dara na, para pasaw ang buo. Ito yung tagadala natin. Yan na, nakakuha tayo ng itlog. Ayos. Ayun mga kaibigan, medyo ano tayo. Balik na tayo sa kalsada. Uwihan na tayo. Yeah. Ayun na, yan na. O sige, sige. Yan. Okay. Lipat tayo ng lugar. Baka makakuha tayo ng marami. Pag ano, kung may naglayo. Ilang piraso huli natin? Dalawa lang. Ay dalawa. Isang tilapia. Apat na itlog ng ano. Itik. Ayun. Ayun ang huli natin. O baka makalipad. Yan, nakuha natin itlog. Oh. Saka dalawang ano. Wow! Ano? Dumagatakan. Bangir. Tara, tara. Lipat tayo. Lipat. Tilapia oh. Ang bunay. Kuha ito mo.
Sakay na. Uwi na tayo.